Napakahirap ilagay. Nakaka-bad trip. So alam niyo na kung bakit merong may mahal na case. Pero totoo naman, di ba? Hi guys! Welcome back! Jet Torres pa rin here. So ngayon, magbibuild tayo ng PC. So ayan yung ating mga components na gagamitin. Sa case natin, itong Fantech HG80. Mid tower tong case na to guys. Pwede ka maglagay ng dalawang 120 na fans dito sa taas. Then may kasama na rin siyang fan sa harapan na tatlo at isa sa likod. So umpisa na natin guys. Then iisa-isahin natin yung mga parts na gagamitin natin. So umpisa natin guys dito sa motherboard at ang paglagay ng processor. Itong ating motherboard, ang price nito is 3,300 at ito namang processor natin, itong i3 9100F. Wala tong GPU. Ang price nito is 4,300. So ang target talaga kasi namin is around 20k lang. Kaya nauwi kami sa i3 with 1050 Ti na combination kasi kung itataas mo pa unti ng budget mo, pwede kang mag Ryzen 5 with 1650 pero walang SSD yun. Itong build natin may SSD na. So okay, ngayon kakabit na natin yung CPU dito sa motherboard. And guys, yung classic na to guys, huwag niyo itapon to agad pagkatanggal nyo ng motherboard. Pwede nyo gamitin anti-static yan na workbench, pati yung box. So ngayon, tanggalin na natin itong CPU cover. So ito yung pinaka-crucial part sa pag-build ng computer. Kasi yung kutsilyo natin dyan. Pre-applied naman na yung thermal paste ng cooler ng Intel. So okay yun. So sa paglagay na itong processor natin, may arrow dyan dito sa cover. Sundin nyo lang din yung arrow dito sa processor natin. Dahan-dahan lang tayo guys ha. Paglagay, ito yung pinaka-crucial na part ng PC building. Itong mga pins na yan. Ganyan siya ka-crucial, di ba? Hindi ko makuha. Yun. Pag ito pala guys, isa pang tip. Pag nag-aalangan kayo na hindi siya fit, huwag nyo agad sasarado kasi baka mayupi yung pin. So better check nyo muna kung talagang snug na siya, na fitted na talaga siya. Tsaka nyo lang isasarado tong cover. Okay? So ngayon, sasarado na natin. Tapos kusang matatanggal yung cover na yan. Ayun! Pasok na. So, yun lang yung pinaka tapos na tayo Hindi, di ba? So, yun na yung para sa akin, pinaka-crucial yung paglagay ng processor dito sa motherboard. So, ngayon ito naman, itong cooler naman, madali lang din to. Tutulak mo lang naman to tapos automatic na yung lock niya bubukas dun sa ilalim. Nakalock na lahat. Kita nyo yan? Lock na. Ganun lang yun. Tutulak nyo lang. Tapos pwede mo na siyang hawakan dito sa CPU cooler pag transfer na natin siya sa case. Pero bago yon, syempre ayusin muna natin itong headers, itong fan, kung saan natin siya ilalagay. So hanapin natin. Ito yung CPU fan. Dito sa may tuktok. So dyan natin yan ilalagay. Pangit ng placement mo. Pangit ng placement. So lipat natin yan. Pwede naman natin baguhin yan. Tsaka hindi siya aabot matanggal ayaw makisama hindi abot talaga, kailangan natin tanggalin kaso ayaw niya magpatanggal. Ayun, tanggalan natin isa, dalawa. So saan ba natin pwedeng idaan to? Tapos talaga.
Kapos talaga siya guys. So iikot natin siya dito. Ikot natin papunta rito. May isa pa pala akong may bibigay na tip. Pwede nyo siya ganyan kung gusto nyo. Para lang mas malinis tignan. Kaso kapos, sobrang ikli. Pasensya na kayo, hindi masyadong matching yung color nung motherboard natin sa case kasi talagang request to request talaga to nung gagamit na pink. So ligpitin na natin to. Ligpitin na natin, kukunin natin yung case. Ito, tago nyo to sa box ng itong IO shield. Lagay nyo lang yan sa side para yan sa motherboard. I mean, lalagay natin pala yan sa case para ma-fit natin yung motherboard. Kunin na natin yung ating case. Okay. Knife. Kunin natin yung case natin. Ito na yung pinaka-crucial na part. Kasi, bago mo i-mount yung ating motherboard, kailangan mong pag-isipan yung gagawin mong cable management sa PC mo. So, bubuksan mo muna syempre itong kabilang side. Pasisilipin natin kung paano natin gagawin. Medyo mahigpit siya. Ayaw niya magpabukas. Ayun na, nakisama na siya. Higpit ah. Tago nyo lang mga screws natin. Maganda rin tong case na to guys. May mga drive bay din. Pero sa ayo, isa lang naman gagamitin natin. Kunin natin tong mga screws. Nagsama sila ng zip tie. Okay yun. Pero may zip tie tayo dyan. Para sa cable management. Pag nagbi-build ako ng PC, ito ginagawa ko. Tinatanggal ko muna lahat. Para maayos natin. Kasi, kailangan natin malaman kung saan. Sa motherboard. Molex yung fan nila. So, yun. Isa yun. Kailangan yung malaman yun. Na Molex yung fan nila. Kasi merong mga fans na 3-pin. Usually 3-pin na ngayon yung mga nasa market. Bihira na yung mga gantong Molex. Ewan ko, karamihan nakikita ko 3 pins na. Hindi tayo magkakaroon ng problema sa case natin kasi maliit yung motherboard natin. So, marami tayong space. Ang problema lang natin, yung cable management kasi magkakaroon siya ng gap sa ilalim. So, nag-iisip na ako ng plano pero gagawa natin yun ng paraan. So, bago natin ilagay pala tong motherboard dito sa case. Hindi ko na makalimutan yung RAM nga pala natin. Kabit na natin yan. So, gumamit tayo ng HyperX dito. Dalawang HyperX 4GB. So, 8GB. Okay naman na siya for gaming. As of now, okay pa naman. Hindi natin alam. Baka next year, grabe na yung mga games na lalabas. And ang price nito isa is 1,200. So, budget din to. 2666 yung speed niya. Frequency. Dito, hindi na kayo kakabahan dito sa paglagay. As long as nakapaglagay na kayo ng processor, hindi na kayo dapat matakot. Okay, so pull nyo lang yung pins na yan. Pin nyo lang. Yun. Ganda nung HyperX. So may sticker pa silang kasama. Pwede mong kabit sa case mo, laptop. Yung isa naman. Basta pag nagkakabit kayo RAM, align nyo lang hanggang mag-click. Good na yun.
Kaso ayun na ito magpabukas. So, yung orientation niya para madalian tayo, dito na lang tayo magbe-base sa logo. So, ganyan yan. Hindi naman kasi pwedeng magkaiba yan. Okay. So, nakalagay na yung 8GB RAM natin. Total of 8GB RAM. Ngayon, lalagyan natin to sa case. Pero bago yun, titingnan muna natin yung mga standoff. Kasi, I think malaki to. Tsaka ba't may screw dito? May screw dito. Para saan itong screw na to? Bakit? Di ba siya sa board? Kasi medyo delikado to, guys. Ingatan nyo yung pag nag-a-align kayo. Kasi pwedeng magasgas yung board natin. So, dapat talagang fit na fit yung pagkalagay nyo agad. Hindi nyo pwedeng igas-gas na ganun. Kasi, syempre, madadamage yung board natin. So, yung naalam ko ngayon, yung mga screw hole, kung saan natin ilalagay. Okay. So, lilipat natin to. So, nalagay natin tong standoff. Napakahirap ilagay. Nakaka-bad trip. So, alam niyo na kung bakit merong may mahal na case. Pero totoo naman, di ba? Kaya may mga mahal na case dahil sa ganito. Hindi ko talaga siya malagay. I think yung powder coat nung case. Ginamit ko na nga yung vintage kong plies. Ayaw talaga niya pumasok. Pero we'll see. Oh! So ngayon guys, lalagay na natin yung motherboard dito sa case natin. Unahin ko na lang muna itong IO shield. Lagay nyo lang sa case yan. Iba-iba to eh. May nakikita ko, sinasabay nila. Meron naman, inuuna nila sa motherboard. Depende yan. Depende sa inyong kagustuhan. Pero ako, inuna ko yung IO shield. Tapos tsaka ko ngayon sasalpak tong ating baksak! Okay, joke lang. Line up na lang yan. Yun! So, okay na. Line natin yung screw. Hindi kailangan sobrang higpit, hindi kailangan sobrang luwag. Tama lang. Laging 'yon ang rule sa pag buo ng PC. Hindi natin gusto yung masyadong stress yung ating mga components. And syempre, hindi rin naman natin gusto yung nagba-vibrate siya. So, dapat tama lang pag may pwersa na, stop na tayo doon. Kita nyo yun? Pag may tension na, stop na tayo doon. Ganun lang. So, nakabit na natin yung motherboard sa case. Ngayon naman, lalagay natin yung power supply natin. Yung power supply na ginamit natin dito, itong Seasonic 550 watts S12. So, bronze lang to. And non-modular siya. So, medyo challenge tayo dito sa cable management. Pero itong case natin maganda naman kasi may shroud naman siya. So I think pwede naman nating itago-tago dyan. Ito guys, di tayo magkakaproblema rito kasi sa mga ibang build, kailangan mo munang isingit-singit yung mga wires para sa cable management bago i-screw tong power supply. Pero dito, ang laki naman ng space natin. So, pwede ko nang i-screw to. Pwede natin tanggalin ko pala muna to. Balik na lang natin siya mamaya. Pwede natin tong ilatag. And ready natin yung mga screws.
Dahan-dahan lang tayong magasgasan dahil ang ganda ng pagka-pink ng ating case. Makita nyo. So ngayon, set up na natin itong mga storage natin, itong SSD tsaka itong HDD. Ito ang price na itong Kingston is 1,300. Ito naman 2,200. Tama ba? So, nakabit na natin ito sa drive bay. Screw lang natin to dito sa drive bay. Dahil sobrang luwag ng case, yung SSD natin, lalagay natin siya sa sa case na mismo. Hindi na natin lalagay dito sa drive bay. Kasi maluwag yung case natin eh. So, yung isang SSD natin lalagay natin banda rito. Pero dun sa kabilang side. Yun. So, itong isa, blanco lang. In case na mag-upgrade, dagdag ng another HDD, pwede rito lagay sa top. So, ngayon, itong SSD naman, itong Kingston, lalagay na rin natin para ma-fix na siya dun sa pwesto niya. Itong SSD natin, plano kong ilagay is dito. So, iisip na lang ako kung dito or dito. Tingnan natin kung saan mas maganda. Dito ba? Saan yung gusto ko dito? Ganda sana pag ganito eh. Pwede rin dito. Pwede pala dito. Hindi, kulang pala ng holes dito. Pwede. Try natin. Hindi pala pwede ah. Mukhang wala, hindi sakto yung butas sa baba. So, taas na lang. If kakasya. Wala nga butas. Patayo pala. Wag natin pili. Wala talagang choice. Ang mga kaulat dito. So nilipat natin yung pwesto ng SSD kasi hindi siya maipasok. So dito na lang natin ito pwesto. Wala tayong choice.
Oh, pero okay lang yan. Malinis pa rin naman yan. Malilinis natin yung mamaya. Pero pag ako nag-i-scroll, laging ganyan. Laging yung corners muna, magkabila. Kasi hindi ko muna siya hihigpitan. So, nalagay na natin lahat ng mga importante. Yung GPU, ilalas na natin yun. Ngayon naman, cable management na tayo. So, tatanggalin natin itong front cover. Silipin ko lang, hindi ko pa nakikita. So, tago na muna to. Pwede yung balik. Tsaka actually, yung dali niyang buksan yung iba kasi medyo mahirap. Siya madali lang para paglilinisin yung mga fans. So, okay yan para sa akin. Okay, itong case na to, problema lang talaga yung mga screw hole talagang minsan hindi siya match. So, pero, okay lang. So, ayusin na natin yung cables natin. Sasaksak natin yung mga headers. Kasi medyo mahirap pagsabayin eh. So, kasi wala siya yung parang ipin. Tulad ng mga ibang PSU. Pero fit! So, ang ganda ng cable management natin dito. Actually, yan yung pinakamalinis eh. Oh, ganda siya. Ganda yung ating USB 3. Click. Ito HD audio. Meron siyang walang ipin dito. Ayun yan. Tsaka pag na-UP yan, pwede mo bang idiretso na lang ulit. So, nakabit na natin yung mga headers natin. So, ngayon, ayusin na natin yung cable management na ito. Yes, yun na. Cable management natin. Paratakbuhin na natin to. Tapos ito guys, bili kayo nito. Pag nag-build kayo ng PC, sobrang halaga nitong mga zip tie na to. Ito nabili ko sa Ace Hardware, 50 pesos lang. Para yan sa ikakaganda ng computer niyo. Natin para malinis tignan. So yan, kahit mamaya nyo na siya guntingin, i-arrange nyo muna yung mga gusto nyong ayos bago nyo siya i-lock. Actually ito, alanganin to. So pwede natin itong ibaba na dito para dito na natin siya i-zip tie. Itong 24 pin natin. Pwede natin itago itong isang SATA cable kasi aabot naman siya. Tago ko na itong isa. Yan ang kagandahan pag may shroud. Siksik nyo lang na isiksik dyan. Tsaka maganda yung case actually. Maganda yung laki ng clearance ng case. Tingnan nyo rito. Laki ng clearance niya. Kaso problema lang, pag lumagpas ka dun, yun, hindi mo na masasara kasi flat yung cover niya. Pero, madali pa rin naman siyang i-manage. So ito, lagay na natin ito. Amulit pa lang. So mamaya na yan. SATA. Gamitin ko ito para umabot siya hanggang dito. Pag-iisay na lang natin. Pwede naman. Yan, sakto. Sakto siya, oh. Saktong-sakto yung pwesto niya. May power niya yung ating mga storage device. Then next, syempre, SATA. Ating SATA. So, isipin natin ngayon kung saan natin ito padadaanin. I think dito sa taas, gagamit tayo nito may elbow para mas katago siya. Yun, eh. Ganda tignan, di ba? Pag naka-elbow. And actually, mamaya na yan. Lagay naman natin itong sa baba. Okay, click na.
Basta pag nag-click, okay na yun. Hindi nyo kailangan pwersahin ng mga bagay-bagay. Then ito dadaan natin to dito sa baba. Itong isa dito sa taas. Hindi ko alam kung tama ako, pero tignan natin sa harapan. Tama ba yung ginawa ko? So, mas okay to. Dito na lang natin idaan yung sa hard drive natin. Dito na lang sa baba. Pag nagka-cable management kayo guys, hanggat kaya nyong linisin, gawin nyo yung pinakamalinis na kaya nyo na gawin. Ito, I think dito na lang din to sa baba. Kasi parang ang pangit pag may kasama yung 24 pin. Dito na lang din natin siya idaan. Pero sana, aabot siya. Kasi yun ang mahalaga. Kung aabot ba. Pero, aabot siya. So, okay yun. Yan, snug fit. Okay. Okay guys, so nalagay na natin, naayos na natin yung cables natin. Sorry if hindi sobrang ganda. Pero yun talaga yung silbi nitong shroud. Yun yung sikreto dun. Tignan nyo harapan. Ano ba sabi nyo guys? Malinis ba? So gupitin na lang natin tong clips. Itong mga excess na itong... Tapos boot na natin to agad. Na-excite na ako. Ito-try din natin yung mga games. With the 1050 Ti. Ito yung isa sa mga budget GPU. Pero ngayon may 1650 na. Kaso mayroon talaga akong budget na hinahabol. May budget kasi para dito sa build natin ito. At around 26k itong build na to. And if gusto nyong magbago ng mga GPU, I think papalo siya around 28 para makakuha ka ng 1650 Super. Sarado na natin. Actually, pwede namang di nyo agad isarado para matry nyo muna if may babaguhin pa kayo bago nyo itry. Pero ako, sasarado ko na kasi sure ball naman ako dito na bubukas to. Secured. Ngayon, lalagyan na natin yung GPU natin. Itong GTX 1050 Ti ng Ino 3D. Price na ito, 6,300. Budget to guys. Bago nyo ilagay, sure nyo lang na naka-open tong tab na to. Tapos, linya lang yan. Tapos magkiklik yan, then screw nyo na yun sa side. Okay guys, so tapos na tayo sa ating build. Handa na ba kayong makita? Ready na ba kayo? Ito na. Ito na yung ating build. Yes, done na siya. Then meron ako ditong bagong Asus na monitor, 24-inch. IPS yung panel. Then 75Hz yung kanyang refresh rate. So try natin yan. And nga pala guys, sinama ko to. Itong budget keyboard na to para lang may magamit na tayo agad. 260 pesos lang to. TechWheel. And guys, yung lahat ng parts na ginamit ko rito, lahat yan, pati itong keyboard, pati itong monitor is from JDM. And dun sa 26K build, hindi kasama yung monitor guys ha. Separate natin yan. Yung PC build lang talaga. Nakakapanibago humawak ng membrane.
tignan natin kung ano yung itsura niya. Ito ang kanyang first boot. Okay itong mouse. Okay din, tech wheel. Okay. Oh, lala! Ganda! Bubut na natin yan. Yon! So ito na yung ating i3. Check natin yung mga Intel Core i3 9100F. Ito yung walang GPU kasi meron tayong 1050 Ti. Tapos ang rating RAM is 8GB. Okay. Capacity niya, okay. Actually, pwede natin palitan yun. Alam ko eh. So ngayon, tinetest natin tong Cinebench. Tingnan natin yung makukuha nating score. Apat lang eh. Quad core ito, tong i3 na 9100F with GTX 1050 Ti. So antayin lang natin matapos to. Malapit na siya. Matalo lang natin tong i5, okay na. Kasi third gen pa to, itong i5 3550. Feeling ko kaya natin talunin to. 4 cores din to eh. At 3.3 gigahertz. Ito 3.6. So, in-expect ko dapat matalo natin talaga tong i5 nito. Sana matalo natin. Tingnan natin. We'll see. Ayan, matatapos na siya, guys. Pero umabot tayo ng 80. Pero okay lang yan. As long as hindi aabot ng 90. Kasi doon na siya magta-throttle. Pero yan, 80. Normal. And stock cooler, normal yan. And tama ako! Mas mataas pa yung score natin sa i7 4850. Which is 4th gen yan. So, ilang taon na yan. Pero tingnan yung score natin, 1.6. Tinalo ng i3. So guys, panalo to. And ngayon mag-run tayo ng mga games. So tingnan natin yung frame rate niya. Kung ilang frames yung mabibigay sa atin. Netong budget pink sub 25k build na CPU. Okay guys, so dinownloadan ko ng Valorant tong PC na to and binigyan niya ako ng 75 to 80 frames. So I think okay na yon for this build, and if gagamitin mo naman siya sa 60Hz na monitor, I think sapat na siya. And kung matatanong nyo kung bakit ako nag 1050 Ti, kasi meron akong budget na sinusunod. So if magsi 1650 ako, plus 1,000 yon, and I think wala na akong maikakat na pwede pang i-cut dito sa build na to. Kasi hindi ako nagtipid sa PSU. Nag-Seasonic pa rin ako. And kung tatanungin nyo rin kung ba't di ako nag-Ryzen 3 at mag-APU build na lang, walang available na Ryzen 3 nung pumunta ako sa Gilmore. Sa JDM, di available that time. So, nauwi ako sa i3. Usually yun yung problema pag nag-PC build tayo, is meron tayong iniisip or ina-eye na parts, but pagdating natin dun sa store na bibila natin, hindi siya available. So, nangyayari talaga yun, guys. Either mag-antay kayo or bumili ka sa ibang store para maghanap. Pero ako hindi na ako naghanap. So, nag-isip ako agad kung anong pwede kong
mabuo. So, nauwi ako sa i3 with 1050 Ti. Kasi, actually, itong PC na to is for online classes lang naman at kailangan na talaga. So, ayun, napunta ako dito sa i3 with 1050 Ti. And nakita nyo rin kanina yung benchmark natin sa Cinebench. Maganda naman yung performance ng i3. And sa games naman, yan, sinubukan ko sa Valorant. High lahat, pati yung AA. Naka times 6 yata yung AA. Tapos meron pa yung parang experimental clarity something sa Valorant na settings. Yon, naka-on din yon. Lahat 75 to 80 frames. Okay na yon if 60 Hz lang naman yung monitor nyo or 75. And if lower mo pa yung graphics, for sure, aabot sa around 90 to 100 yung frames na maibibigay nitong 1050 Ti. And tong 1050 Ti nga pala, if hindi kayo aware, ito yung pinaka-budget king nung araw. Actually, hindi naman nung araw. Siguro mga last year or last 2 years. Kasi nung pumasok yung 1650, yun na yung parang budget king ngayon eh. Parang mas malakas ng konti sa 1050 Ti. So yung 1650, 17%. So, ay, sobrang konti lang naman nung 17%. Actually, nagandahan talaga ako sa case na to. Tong Fantech CG80. Available din to sa black tsaka white. Pero pink yung pinili ko. Kasi girl nga yung gagamit nito. And for sure, matutuwa siya dito sa kulay nito. And makikita niyo pa yung mga parts ng kanyang computer. Plus, marami siyang space. Pwede siya maglagay ng mga figurines niya if gusto niya. So, dito sa build na to, guys, wala talaga akong tinipid. I think pinaka-tinipid ko na, yung GPU eh. Kasi yung i3, malakas na yan eh, for online class. And makita nyo, naka-Seasonic akong PSU. Non-modular, pero Seasonic pa rin yan. So, hindi natin tinipid talaga yan. Naka-SSD na rin, with 1TB. So, anong masabi nyo sa build ko? Iwan nyo lang yan sa comment section. And of course, guys, iwan kayong thumbs up. Ever gusto nyo magpa-build, message nyo ako sa FB page ko. Lalagay ko yung link sa description. And I hope nagustuhan nyo itong video na to, itong PC building. And siguro mag-upload pa ako ng mga videos about computers, mga PC building. Tuloy-tuloy lang ako sa pag-uploads. Ayun. So, para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo and hit the notification bell icon para lagi kayong updated sa channel natin. So, once again guys, see you sa next video. Bye-bye!